po ako magluto nitong binili ko na hot chicken flavor ramen. So ayan siya, bulldog carbonara. Ayan, fried noodle. Ayan yung sa likod niya. This is not a sponsor anyway. Lulutuin ko lang siya and ipapakita ko sa inyo. So happy watching! So ayan, pakuluan muna natin. And then, i-prepare natin yung sauce. Ayan yung sauce, dalawa ang meron siya. And then, ang kagandahan, yung pagka-noodles niya ay kakaiba unlike dito sa Philippine noodles and fried noodles natin. So ayan, kumulo na. Ilagay natin ang noodles. Halo-haluin hanggang siya ay lumambot at maluto. Gusto ko yung hindi masyadong overcook, hindi rin masyadong hilaw. Sakto lang. Ayan, ganyan. Halo-halo, halo-halo. So, ayan. Almost done. Excited na ako. Ngayon, salain natin. Ibuhos ang noodle. Init. Ayan. And then, next step na tayo. Ang paglagay ng seasoning sa ating pinakuloang noodles. So, ayan siya. Ibuhos natin ang seasoning and then, of course, halo-haloin natin. So, ayan. Sobrang anghang ng halimuyak ng seasoning. Ayan, powder naman yan. So, chicken flavor ito. So, first time ko itong matatry. So, ngayon, tikiman time na. So, available ito online and any shops sa supermarket, especially sa Korean store. So, ayan. Halo-halo. Pwede mo namang wag ihalo lahat ng seasoning. Kung ayaw mo ng sobrang anghang, it's up to you. But ito yung ginawa ko. Para siyang may cheese kasi medyo malapot siya and ayan. Ang ganda ng pagka-combination ng noodles and seasoning. So, ayan. I'm so excited. Kainan na. So, ayan. Thank you everyone. Kain po. Thank you for watching anyway.